Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlog PH. Our topic for today, overprint banknotes. Bago ang lahat, ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, pag-usapan na natin at ipapakita ko sa inyo ang aking mga overprint na banknotes. At siya nga pala, ang banknotes na ito ay galing sa aking kapatid na si Ate Simply Lotlot. Ayan, maraming salamat Ate Simply Lotlot. Ayan, sa kanya nang galing itong mga banknotes na ito. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Simply Lotlot, ito po yung kanyang channel, paki-support naman po. Ayan, isa-isahin ko sa inyo, ipapakita itong mga banknotes. Marami po ito. Ayan, unahin na natin to. Ayan, 50 pesos 2012. Ayan, may nakalagay. One Vision, One Identity, One Community, 1967 to 2012. Ayan, the Philippines, founding member of ASEAN. Ayan. Ayan, napakagandang banknotes. Ayan, ito yung tinatawag na private overprint banknotes. Ayan. 50 piso. Ayan. At ito pa, pangalawa. Ayan, si St. Pedro Calungsod Canonization. Ayan, 2012. Ayan, year 1672. Ayan, 50 pesos din ito na 2013. Ayan. Life that is offered. Ayan, faith that is proclaimed. Ayan, napakagandang banknotes ito. Ayan, overprint banknotes. Ayan, isa-isain ko i-share sa inyo. Ito na yung pangalawa. At ito rin yung pangatlo. Ayan, Trinity University of Asia, 50 years, 1963 to 2013. Ayan, Achieving Our Golden Dreams. Ayan, 2013 din ito na 50 pesos banknotes. Ayan, si Sergio Cosmeña, ang dating Pangulo. At ito pa, pang-apat. Dalawa pala yung aking Trinity University of Asia. Ayan, maraming salamat Ate Simply Lotlot sa mga banknotes na ito. Ayan, PDIC. Ayan, Committed to Serve, 50 years. Ayan, 1963 to 2013. Ayan, 50 piso. Ayan. Ayan, 2 piraso din ito. Ayan. At ito na, may 100 piso tayo na overprint banknotes. Ayan, University of the Philippines, Centennial, 1908 to 2008. Ayan, 100 pesos. Ayan, si Manuel Rojas. Ayan, 100 piso. Ayan, nangungulekta din ako ng mga ganitong banknotes. Ang lahat na banknotes pala na ito ay galing kay Ate Simply Lotlot. Ang dami niyang banknotes na ganito. Ayan, University of the Philippines, College of Law, 1911 to 2011. Ayan. Ayan, ang serial number nito, Q401560. Ayan. At ito pa, ayan, Ateneo Law School. Ayan, 75 years. Ayan, overprint banknotes din ito, 100 pesos. Ayan, panahon to ni Pangulong Benigno is Aquino III. Ayan. At ito pa, ayan, De La Salle, 1911, 2011, 100 years.
Ayan. 2011 overprint banknotes, 100 pesos. Ito pa, Manila Hotel. Ayan, 100 years. Ayan. 2012. Ayan, 100 pesos overprint banknotes din ito. At ito pa, ayan, overprint banknotes, 100 pesos din ito, 2012. Grand Lodge of Free and accepted, ano to? Masons, ayan, Philippines, 100 years, ayan. At ito pa, ayan, Centennial banknotes, ayan, Iglesia ni Cristo, ayan, Centennial, 1914 to 2014, ayan, 100 peso na overprint banknotes, years 2013. Ayan, ang ganda. At ito pa, 100 na taon, 1914 to 2014, ayan yung logo ng Shell. Ayan. Ang daming overprinted ng banknotes noong panahon ni Pangulong Benigno Aquino III, si President Noynoy. Maraming naglabasan ng ganitong banknotes. Ayan, ito pa, National Year of Rice 2013, sapat na bigas. Ayan, kaya ng Pinas. Ayan, 100 pesos din ito na overprint banknotes. Yan, year 2013. At ito pa, ayan, wastong pananalapi tungo sa kaunlaran. Ayan, Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993 to 2013. Ayan, 20 years. Ito, BSP overprint. Ayan, ang ganda. Ayan, panahon din to ni Pangulong Noynoy. Ayan, 100 peso, 2013 banknotes. At ito pa, ayan, 200 pesos banknotes, ayan, 2011, UST 400 years, 1611 to 2011, ayan, Unending Grace. Ayan, ang ganda na serial number nito, PA 49630. Ayan. Ayan. Sa mga nangongolekta nito, kalimitan ang presyo nito ng banknotes nasa 150 hanggang 400 pesos. At nagdidepende din sa mga coin collector. Ayan. At ito pa, ayan, Manila 2012. Ayan, 45th annual meeting of the Board of Governors. Ayan, Asian Development Bank. Ayan, 500 pesos ito na overprint banknotes, year 2012. Ayan, ang serial number nito, LT496437. Ayan, ang imahe ng ating senador na si Benigno Aquino Jr. Ayan, napakagandang overprint banknotes. At ito pa, ayan, binigyan din ako ng isang banknotes. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, walang overprint. Pero kakaiba ito, kung mapapansin nyo, ayan, itutok natin. Ang nakapirma dito si Gloria Macapagal Arroyo. Pero ito yung nagkamali. Ayan na, nakalagay Gloria Macapagal Arroyo. Kinolekta ko na rin. Ayan. At ito'y lahat yung binigay ni Ate Simple Lodlot na banknote sa akin. Ayan, bago magtapos ang aking video, ayan, gusto ko munang batiin ang aking mga kasamang coin collector o kabarya. Ayan, shout out sa iyo at Merry Christmas and a Happy New Year. At maraming salamat. Ayan, Borix Bol Suarez TV, Rasta Coin 24, ayan, GIDC Coins Channel, ayan, Cross Collection, Greg A. Ahero, Saudi Boy TV, Perang Pinas, Mario Victorio Coins, Shirley Bato, Evelio Flores Jr. at Idol Money Collector. At Merry Christmas din sa aming Team Alliance, kay Simply Lodlot. Ayan, Merry Christmas, Gwapong Hey sa'yo, Karen Official, Kristen Telly, Marinong Gala Official, Saudi Boy TV, Perang Pinas, Fisda Adventures,
Toy Vlogger Aaron, Splendid Sally, Madam Evangeline Rufiner Argenix, Mylene RMC, Whitey, Isa's Kitchen, at Madam President Istinchua. At shout out Merry Christmas din, Solid SLL. Ayan, maraming salamat sa pag-support at Merry Christmas din sa aking kawaiti at classmate na si Dan TV Vlog at Wandering Bicolana. Ayan, Merry Christmas din kay Caviteño Farmer, Kevin Adamas Vlog. Ayan, at Merry Christmas din sa FFT family. Ayan, kay Madam Estrella Byfield, Memi Jelly, Katiano, Salilerio Channel, Evelyn Kianday, ayan, Bila Ruby Vlog, at Norvans Ramat. Ayan. At maraming salamat and Merry Christmas and a Happy New Year na rin. Ayan, sa mga members ko. Ayan, maraming salamat sa suporta at sa mga nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat at Merry Christmas na rin. At sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, subscribe na rin at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, bago kong tapusin uli ang aking video, maraming salamat po uli kay Ate Simple Lotlot sa mga banknotes na ibinigay sa akin. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos babalos. Thank you.